Sa inyo mga kalupa, once again, welcome to my channel. At you can see, si Irish ay kami pala pumunta dito sa bahay ng Irish para sunduin siya. Kasama ko si Kukuk. And Kukuk in the house. Sinantay namin si Rachel. At nasa biyahe na daw siya, nasa tricycle na daw siya. Galing pa siyang Padilla. So after nun, pagdating ni Rachel dito sa bahay ni Irish, pupuntahan namin si Ate Brenda. So antayin natin muna siya. Dito na po si Rachel. After 1 hour, dumating na siya. So let's go na. Punta na tayo kay Ate Brenda. Binibili na ito. Pintura. Tapos bumili kami yung black screw. Wala daw. Green. Kel, you good? Green. Na, black You na. good? Doon, sa kabila. Ito na kami sa lugar ni Ate Brenda. Sa kanya nga pala tong ano na to. Talipapadi. Sasabihin ng ano. Joke lang. Naman ng... Bili lang kami ng lulutuin namin kasi hirap naman. Monopoly. Ha? Kumuha lang. Nang ano? Mabibili natin. Kumuha lang ng ano, no? Pumipitas lang ha. Okay na to. Sariling taniman. Talaga ako. Ewan ko, bili daw siya ng pampalakas niya eh. Mangga. Magkano mangga, Rish? 85. So yun lang, punta na kami doon sa bundok mga kalupa. Ayan, kaya mo po dyan, te? Sumakay dyan na. Ay, kaya ako eh. Parang di sana yun. Sakay ka dyan sa kabayo namin dyan. Hindi, kasi pa naman dito. Hindi pa naman. So yun lang mga kalupa, bilhin lang namin to. Antayin lang namin si Irish. Alis na rin kami. Nandito na kami sa ating farm. Ano mo, jowa. Oy, huwag ka magmumura. Mamumura kayo. Ayan, shower out. Shout out. Hindi ka nakita. Irish, hindi, ayun. Dito kami sa may, paggagawa namin ng, pag-aalagaan ng broiler chicken namin. At dito yung import namin, si Ate Brenda. Ayan, si Ate Brenda. Parang nag-iba yung mukha mo, te, ah. Alang gumanda kasi ako, wait lang. What? Sana all. Import namin yan. Galing sa kabilang grupo. Galing Ukraine. Ayaw niya na daw dun eh. Ayaw niya makapagbarilan. At yun na nga mga kalupa, update na namin kayo. Nabuhat na namin yung mga bakal na gagamitin namin pang welding dito. Tapos naikabit na namin ng ayos to. Ayan. Ayan. Tapos ito yung welding machine. Ito yung mga retaso na bakal. Kung bibrace na lang dito sa paggagawa natin. Kasi yan, si Rachel, luluto naman. Tapos, ayan yung ibang bakal. Dala na rin kami tubig. Dito na rin kami magluluto para hindi na ganong hassle. Para hindi na akyat baba. So yun lang. Bibili muna kami ng mask. Welding mask. Kasi binigyan kami dito. Face shield. Pang welding. Shower out. Kay Kajun. Joke lang. Ang suggest ni Kajun, yung eyeglass na basta yung tinted. Para di matalsika sa mukha. Sa akin nga, kahit wala nang mas-mas eh. Bulag na kung bulag na naman eh. Joke lang. Rochelle. Aba, hindi yung ihawa na ito ah. Goods na goods yan boy ah. Ay. So let's go. Bibili muna kami ng gamit. So kakabit na namin yung wire. Ayan, naistorbo namin si Kuya JR. Para ikabit to. Kasi hindi kami marunong magkabit na itong wire na to. Ito. Saan tayo magtatap dyan? Papapunta na lang daw po dyan eh. Ano kayo? Ipatong natin dito sa Papatong natin yun. para makadiretso po doon Ayun o. Magpapadilo. Kakinito ako. Masarap niyan boy. Sarap niyan boy. Uy. Goods ka boy ah. Pagdudugsungin natin to. Tsaka yun. Shoutout pala kay Rena Nobilidor. Pinairam kami ng wire. Bihira na nga 3, 4 pa. Ano, ibang nanay dito eh. Anak mo ba yan? Ha? Oo daw. Oo, sumagot niya. Ayun o, yung ikot. Lawin? Lawin gagi.
Yan yung nagtatangay ng kalapati mo, mga bibilib ka pa. Ayun. Ayun, babalik nga yan. Lawin nga na, boy. Hmm. Okay na. Okay na? Okay na Ganyan lang sir. yan? Oo. Ano ba gusto mo? Hindi Fireworks? mo nilalagyan ang yung hawakan. Hindi na. Alin? Ganyan na yun. Basta pag nagsaksak hawak. Gumagana na mga kalupa yung ating pong tutunog yung babibrate. Patay na. Okay, gumagana na. Thank you, Kuya Je. Ito po kuya. Thank you, Kuya JR. Shoutout sa'yo, Kuya Je. Baka mapadalo ka sa channel namin. Kasama ka Thank you, Kuya. Mga kalupa, so inayos namin yung isa pang extension. Hindi na ako mag-video kasi busy. Inayos namin to. delikado. So yun, saksakan. So mag-grinder si Ate Brenda. Ewan ko, nag-grinder rin ito. Baka may ano ka, signal na. Is papasok namin yung bakal. I-spot na namin dito. Support na to. Patay naman Ayan. yun. Ruleta naman yun. Oh, nakasanay na ako So let's dun. go. Alam na. Galing yung welder, ano namin. Welder yan. Skilled welder yan, legit. Ha? Legit yan. Hindi, agak lang. Oo, alamin nyo kasi sinong welder namin. Lupit yan. Yung ganito. Babae po yan, di yan lalaki. Mukha lang lalaki yan. Di ba nakakatakot eh? Sanayan lang. Magalaw siya, kailangan yung kamay mo talagang steady. Dati Lupit yarn. Yes. Paki-welding nga yung Chi! puno ng mangga namin. Yung bunga Ayan, nga, te. Chi. Paki-welding. Wait lang. Hello? Ha? Di ba yun? Viewers ko yan. Shoutout sa'yo. Lagi nanonood ng vlog ko yan. Kala ko porn. Ako, naka-record yun. Itong ba? Tumba? Dilinisan ko muna yung kakabitan para makapit. Sige, sige. So, ayan. Mga welderist po yung mga yan. Isa lang. Ayan. High skill. Ano yan? Ako, te. Kasi, she insists. Kasi nilinisan ko yung ano. Huwag kayo hawak ko. Mainit po. Mainit yung bakal tayo. Asan ang hawakan? Dulo na lang. Mag-search ka na dito, Rich, oh. Utot nyo. Di ba makakuryente dyan, te? Ito naman. And Ryan, busy ka dyan, Kuya Ryan. What are you doing, Kuya Ryan? Napera pa ko lang sa sarili ko dito. Yan. At hindi yung apprentice, ano niya, yung mga tawag dito? Yung import. Yung mga ano na, mga bata niya. Kami yung mga bata niya. Ate, wait lang! Di ba masakit yung... Hindi nga masakit yan. Hindi, di ba? Palang mo lang. Gago ka talaga, Ryan. Tinatawad ka lang yan, Ate Brenda eh. Kaya takot ka lang. Tignan mo nga siya, naka-overall. Sasaktan ako. So, ayan, nag-aaway-aaway na po sila. Wait lang, yung ating welderist. Ito, yun, parang diba? Oy. Yan. Hi guys, welcome to my vlog. Oy, nangyayin ka oh. Nakaalis ba? Sabi niyo naman. Reklamo yung mga ito, pagtabi niya yan. Saan yan yan? Try, gawa nyo ng pagkano ito, Ray. Time-lapse mo na lang to, kuya. Diyan na yung extension mo. Kuya. Time-lapse mo na lang. Slap? Ha. Time-lapse. Hindi, nilisip ko lang yun. Pagdugdug-tugdug-tugin.
Yeah, yung dalawa. Gago ko. Hoy! Ano? Nananadya ka. Bago ka. Gumaganon yung kamay ah. Nakaramdam din pala. Tingin siya sa akin. Nakaramdam. Kala ko nakatulong ako. Nakabigat. Ito, gagawa naman para sa mga bulb. Pero kulang yan. Yes, sir. Kulang to. Ilang metro pa. Okay. Hilahin mo nga doon siya. Sa hila pa? Di ba ganito? Hila. Hila. Yan. Ganito na lang natira. Pag ganun yun, gano'n. Kulang ng 12 feet. Wala ko bibitawan eh. Pipikit niya yung bakal para gaganong-ganon niya na yung bakal. Painitin mo muna. Okay. Yes, sir. Paikotin mo. Paikotin mo. Hindi i-training mo muna. Ano mo na yan? Para sa yung ikot. Sagad na to, te. Para sa yung ikot-ikot na yun, Che. Yung adjust ng kuryente. Mahina. Voltage. Hinaata talaga to eh. Mahina. Party Brenda namin yarn. Lupit yarn. Pinuputol niya yung ano. Pinuputol niya tong ano eh. Punta o yung poste. Yun. Buwasan din. Pinaindar muna namin Tatanggalan na lang yan. yung Kasi ipabot ng ano. mas Ito yung gloves. gloves. Helper lang talaga ako dito. Huwag naman. Yan si Ate Brenda yung malupit namin dito. Busy. Mamaya ipatawag ako sa ano eh. Sa school. Tapos sabihin sa akin, oy. Okay, mag-weldingin ka dito. Huwag na. Ay, tayo palitan mo na lang bala. Sira na yan. Meron tayong dala. Meron. Lish yung bala ng grinder natin. Bala ng grinder. Asan? Pingin nga, Ray. Pagod na si Kukuk ata eh. Oo nga eh. Natawa nga si Toto. Ano, dito kay foundation. Uy bro, kumusta ka? Ikaw ni Ryan ng sakit. Bagong friend. Ano daw? Ewan ko dyan. Dobong sitaw ka na ng noche. Hello. Sitaw na may na may Kumusta ka? karne. Kung ako sa inyo, naglalaga na kayo ng kape. Para nakakapagkape tayo. Oo nga rin. Ayun, Kayo maglalaga. rice cooker. Dito. Di ba bawal nga yung Pwede yan. Sabunutan kita eh. Goods ba tayo? Okay na. Goods na yan. Pag yan, tumabog. Taga-video lang talaga ako dito guys. Ako yung walang ginagawa dito. As you can see yan. Makita yung mga alagad ko. Ang alagad ko yan. Sa roll. Hammer. Joke lang. The skilled woman. Share ko lang mga kalupa. Itong classmate namin na ito, na si Ate Brenda. Bago siya mag-aral ng agriculture sa New Era, ay dati siyang welder. Ayan, sa Batangas. Tapos yan, malupit yan. As you can see yan. Winaeno na niya yung green ending niya yan. Ayan. Tapos siya na rin yung magwe-welding nun. Assistant lang kami dito. Kataga-kapit.
Magaan pati kami nito. Ang ganda mag-welding. Tara, kape. Nagagalaw siya. Tanggal yung pintura ng ano, bakal. Kasi hindi ko makapit yun yung welding rod. Putol-putol. Aray, kalang talaga yan eh. Legit na welder yan. Ayun, dumikit na. Sa wakas. Anong gawin natin, Chick? Sige yan, ganyan te. Ganun lang. Oo, ispat mo muna yan dyan. Kaso, hindi siya kakapit dito pala. Bakit? Masyado palang malaki yung inano ko. Ginawa? Hindi, okay lang yan. Iangat mo lang sa taas. Space mo lang sa Ganyan? taas. Oo, yan. At yun na nga mga kalupa. So, natapos na po yung pagwe-welding namin ng pinto. Wala, hindi ko pala na-videoan mga kalupa. Ayan pala mga kalupa yung pinto na ikabit na namin sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Ate Brenda. Ayan, na-welding na yan. Yung pintuan na yan. So, isara na namin. Babalikan namin bukas. So, yun lang mga kalupa. Babalik kami diyan bukas para i-welding na yung pinakang magiging cage chicken natin. Ngayon, pauwi na kami. Ang oras natin ngayon ay 4:30. So yung mga kasama natin. Iwanan ko yung aking cellphone kaya binalikan ko. Ayan. Lalakad kami. Yung tricycle kasi doon sa crusher ginamit ni tatay kanina. Daily vlog. Magkwento ka na. Ano yung mga nagawa natin kanina? Wala, nanood. Ano gawa mo kanina? Ano daw? Uy, gawag ito, naka-record to. Bala ka dyan, di ko buburahin to. Ayun po yung welder namin. Manyakol. Duration kasi. Joke lang. Katawi, lettuce pa tayo dito mga kalupa. So maghanap tayo ng mabibigyan na ito. Let's go. Lakad na kami. Tara na. Tara. Outro ka na. Babay ka na. Paru-paru, G. Paru-paru G. 1, 2, 3, go. Paru-paru G. Hindi pa nagsakal. Ang dali-dali na nga lang step eh. Alam na alam ni Ryan. Ay! Nga pala. Ipakita namin yung submeter. So, babay na daw sila. Bye. Oh, Bye-bye. takpan mo na yung camera natin. Patingin niya. Takpan mo na. Saka mo